Excited ka na sa cellphone mo? Kaano ka excited? 100%. Dali! Ayan na yung Lazada mo! Ayan na! Bilisan mo! Ayaw na naman! Hindi mo matawag sa'yo. Dali! Ayan na yung... Ayan. Ayan na po yung Lazada. Ayan na po. Ayun. Yeah! Ayan na. Pabili. Kunin mo na yung cellphone mo. Ayan na po. Ayan na po, dumating na po yung cellphone niya. Ayan na po. Ayan na po. Kuya, say hi po sa vlog po namin. Hi everyone! Welcome back to my channel. It's Hannah here, and today we are going to be doing an unboxing with a special guest. So, let me call her. I'm just gonna leave a little bit of space right there, and Hi guys! hi guys! Ay, nag-hi na pala ako kanina. Okay, so ang i-unbox natin today, yes, you guys are right, is this UMIIO phone. Ayan, sa kanya yan. Nabili namin siya sa Shopee. So, ito yung box niya, guys. Ay, sa Lazada pala. Addict kasi sa Shopee, kaya sa Shopee naman palagi. Ayan, so ito yung box niya, guys. So, I guess you guys are excited na dun sa unboxing natin. So, let's go on with the unboxing. So, yes, mag-unboxing na po tayo. Wow, professional. Nagwa-voice over na. Char. Anyway, here are the details of the phone in case you're wondering what specs does a 2500 phone have. Okay, so hindi talaga yun yung actual na unboxing kasi syempre excited kami kaya binuksan na agad namin pagkakuha agad. Wow, this looks so pretty. May pa shiny pa siya pack. Now, we're going to check if legit ba talaga yung 32 gigabytes niya. And yes, legit nga siya mga dude para chong 1 gigabyte lang tinake up ng mismong storage ng software niya or ng mga apps that came with it. So this is what the photos look like, taken with the front and back camera. Okay, so when changing the wallpaper, sadly, same lang din sila ng lock screen. So hindi pwede magkahiwalay. Okay lang yun, at least may forever sila. Here's where the speakers are and the charging port. The power button and the volume buttons. The SIM tray. And of course, the camera and the Touch ID at the back. So now we'll try the Touch ID. Took me about 2 minutes to register my fingerprint. And voila! It doesn't work. Nagba-vibrate lang siya kapag pinipindot yung likod, pero yung face recognition works naman, guys.
Medyo sabog siya, pero pwede na. Here are the accessories. It also came with a screen protector, by the way. And yeah, overall, it's really good. Ayan, okay. So, since nalaman na natin yung tsura ng product, ano yung mga kasama ng product. So, today, i-Q&A na natin yung may-ari mismo ng phone. Okay, bukas na po siya. Number 1, ano yung mga bagay na gusto mo sa cellphone na yan? Maganda yung design niya, yung likod, tsaka yung camera niya. Ilan yung cameras? Ang ganda ng ano niya. Background sa harap. Background sa harap? Eh, ikaw nagpalit niyan eh. Yung display niya rin guys, maganda. Ayan. Maganda yung display niya, legit. Yung yung paggamit, hindi man masyado nalulubat agad. Hindi. Charger ko, hindi po siya mabilis. Yung charger na kasama dyan. Hindi mabilis mag-charge. Pag sinaksak mo dito siya, nag-charge siya. Tapos mamaya-maya, parang matatanggal yung charge niya. So, ayun guys, may defect yung charger niya. Pero nung trinay mo naman gumamit na ibang charger, okay naman siya, yung phone. Like, okay naman siya. Kaso lang, yung charger niya mismo, yun yung hindi okay. Yun, yung earphones yan, okay naman. Hindi naman sabog, or medyo okay lang. Sabog onte. Medyo sabog. Feeling ko guys, di na naman natin mapipigilan yun. And yung audio niya mismo, medyo sabog. If napakinggan nyo kanina dun sa unboxing, medyo sabog siya. Pero okay na siya guys, okay na siya for... Kaya yung niya guys, yung sa tenga, masakit sa tenga. Ay, tapos pala guys, umorder kami ng purple niyan. Tapos ang dumating sa amin is black. Ayos. Ayun. Parang excited pa naman sana kami na purple siya, ganun. Kasi medyo shiny-shiny yung likod niya. Tagal po namin naghintay nito. Grabe, hindi naman matagal. Lang? 2 days lang. Oo, 2 days. Kasi 9 namin siya in order. 9, 10, 11, 12. 3 days. Oo, 3 days. It took 3 days para mag-ship siya. Anyong sa BTS. Anyong sa BTS. Hindi mo makikita ng BTS yan. So, kung i-rate mo siya ng out of 10, ilan? 9. 9? Ang taas naman. Siguro kung ako magre-rate, siguro mga 8.5. Kasi number 1 is mali yung kulay. Number 2 is hindi nagana yung fingerprint. And then number 3 is yung charger. Guys, kilala nyo ba ito nandito sa mga? Oo, kilala nila. Pero overall, okay naman siya. Di ba? Okay naman siya. Magagamit naman siya, especially for online class. Pero masaya ka naman sa phone mo. Masaya ka. Yes, ngayon lang ako nakahawak ng ganito. Parang yung phone ko ay parang Vivo. Ito kasi yung phone ko. Kasi 5S to, tagal na nito. 5 years na to sa akin, guys. And pag pinagkumpara natin sa phone ngayon, ayan. Ganito kalaki. Ayan, laki. So, any last words sa cellphone mo? I-recommend mo ba na bilhin nila yan? Kung sino gustong bumili ng ganito, ingat lang po sa charger at yung fingerprint niya. Ayun lang naman, guys. Ingat lang po kayo sa pagpipili. At sana rin po, sa nag-aano ng phone, sana ayos po yung kulay ibigay sa nag-orders sa nila. Ayan, okay na guys ha. So, I hope nakatulong sa inyo itong video nito. If it did, please give it a thumbs up and comment down below any video suggestions. And subscribe and click the button para update kayo sa aming mga video. Yeah, subscribe and click the notification bell then guys so you can get updated sa mga video. Okay. Negi, mag-channel na rin siya. Ay, si Ednalyn. Gusto niya na yung mag-YouTube channel. So, mag-subscribe na lang kayo sa channel niya. Ilalagay ko sa description below. So, ayan lang naman guys. Spread positivity and love one another. Bye! Bye! Napaka-pogi po talaga ni Bongju. Gustong-gusto po siya ni ate. Kala ko nga po, ang idol talaga ni ate sa Korea ay si Juko. Pero ngayon po, dahil si Juko pa rin. Gusto ko lang talaga si Juko.
inano niya dito sa phone niya ay si Bongyo. Minsan kasi si Bongyo, minsan si Ako Bongyo. naman po, sinasiguro talaga ko yung idol ko. Kaya ayun, nilagay ko siya dito sa phone ko. Oh, sige na. Bye-bye na. Bye-bye!